Kung gusto mo ng non-stop supply ng kalamansi sa iyong bakuran, ang video na ito ay para sa iyo. Okay? Huwag na natin patagalin. Let's watch this! Good morning mga ka-agri. I-share ko lang sa inyo itong aking kalamansi yung nasa tinanim ko sa aming gilong na binili sa talyer. 3 patong po ito. So yan o. Susunod na mga araw ating obserbahan yung pagbukad ng mga buhok. Almost more than 1 year pa lang po ito, pero kita nyo kumamunga. Sabi ng iba metallic daw itong container, pero may nagtatanggol naman na ibang mga ka-group natin dyan sa organic friends. Ito po yung ginagamit ko dito, bunot. Ilalagyan po natin yan sa ilalim ng mga natabunan lang yung organic matter. Meron din po yung vermicast at meron din yung African night crawler na dyan na natira. So medyo mainit nga lang po yan, kaya dapat lagi mong dinidilig. Yan. Yun. Mas maganda kung tanggal po ito, remove this part. Kung meron kang cutter, wala lang akong cutter, nito yung nagawa para mas marami siyang may lagay na organic matter. So yan, nakita nyo naman kumumunga. More than 1 year pa lang ito. Budded po siya, kaya madali siya mamunga. Ayan o. Ito ang daming bulaklak o. Yan, kung gusto kung kayo ay naman problema sa supply ng kalamansi at yung inyong lugar ay medyo binabaha, you can try this one. At ikaw ay walang lupa, nasa urban setting ka, bumibil din nga po pala ako ng pinagtestasan ng niyog doon sa mga sa mga testisan. Nagkasya po dyan ay kada isa nito ay 1 sako. So nailagay natin dito ay 3 sako. So ayan o. Subaybayan po natin ang pagbuko nito at papakita ko sa inyo. Nakakatuwa, antuwala ako kasi after more than 1 year ay ganito na itsura niya. Hello once again mga ka-agri. Narito na po tayo sa aking kalamansi after more than 1 month. Ito na po siya, full pack, malapit ng waiting for harvest. Nakita niyo siya. Ang sekreto lang po ng pagpapabunga niyan ay simple lang. Nung aking binili yan less than 2 years ago, ay itinanim po natin dito. Kung nyo naalala sa previous kong diniscuss. Yan o. Madami siyang mga insekto. Yan. Nakakatuwang panoorin o. Ang lalaki na. Sa gilong po yan ng truck. So bumili po ako ng gilong ng truck na 3, yung malalaki, sa talyer, 3, 100, at nilagyan ko po ng, kung di ako nagkakamali, 2 o 3 sako ng pinagtistisan ng niyog.
Tapos nilagyan natin ng mga ngayong harvest season ng palay, nilagyan natin ng mga dayami. Yan o. Meron din po yan vermicast. So yan, nakita nyo. Yun, yung mga dumi na yan. Dumi na po yan ng vermicast. Yung mga parang granulated ano. Parang ano, tube like. Yun po ang unang secret. Lagyan mo ng organic. May bunot. Nilagyan po natin siya ng bunot. Kita nyo may bunot. Yun. Minsan nilalagyan po namin yan ng kakawati. Para wag ma-peste. Hindi po kami gumagamit ng chemicals kaya mahaba ang buhay. Dahil kung ito ay gagamitan mo ng pesticide o chemical fertilizer, hindi po hahaba ang kanyang buhay. Ano? Yun po ang ilan sa sekreto. Yan po mga uod na yan, itong peste yan. Pag maliliit pa, pinapatuka ko yan sa manok. Since malaki naman na siya, para mabalance yan ang ecosystem, hindi pinababayaan natin yan. Sekreto yan ng pagpapabunga din. Hindi siya bubunga kapag kita nyo hanggang sa ilalim mo, nabunga siya. Hindi po yan bubunga kapag ang dahon ay masyadong na damage. Nahihirapan siyang mag-produce ng chlorophyll o mag-process ng pagkain na kailangan ng halaman para mapataba niya ang kanyang mga bunga. Nakakatuwa oh. Yun, antabayanan natin ulit. Update ko kayo pagka ito na ay malalaki na. Sa isang araw ito malaki na ito. Nakakatuwa siyang videohan. May panggamit ka na araw-araw kapag ka meron kang calamansi sa gilong. Sa lumang gilong. Ayan, pipiras na po tayo ngayon. So, hindi natin magamit sa pang araw-araw na pangailangan. Okay? Walan tayo ng dalawa. God bless everyone. Thank you for watching. It's me, ang inyong ka-Grace. Signing off na po tayo. See you on my next videos.